Ready na ta, guys. I'm back. Tapos na ako maligo. Tapos, paghintay tayo mag alas 6. Alas 6 kasi ang misa. So, 4:40 pa. 4:40. Hello, I'm back mga Omega. Diba kanina, busy ako pa din na naglalaba. Diba, naglalaba ako, naglilinis ako, dahil naglalagay ko sa mga kortina na, pinaipit ko lang sa mga kahoy. Hindi naman niya malaglag eh. Kasi, mahigpit yan na nakahigpit. Then, yung mga malaking kalinda, nilagay ko na sa bintana. Yun lang guys, yun ang ginawa ko. Tapos, napagod ako. Tapos kanina dahil naisip kong magsalad dahil may binili akong 2 days, yung maliit. So, talagang nilagyan ko na yun. Nag-fruit salad na ako. Nilagay ko na ng apple, cheese. Para bukas may merienda na ako pag malamig na. Mamayang gabi. So, dahil may tatapos yung akong trabaho mamaya. And then, dahil may oras pa, NBS ako dahil gusto kong magsimba. Sunday na Sunday. And then, may babitsin niya ngayon. So, magsimba tayo. At kahapon, nag-celebrate ng Don Carlos. So, ngayon, ang fiesta sa Don Carlos ngayon. Happy Fiesta sa Don Carlos. Ang nami-miss kong second place na gusto ko talagang umuwi doon. Tapos, fiesta doon sa Don Carlos. At sana, next year, makauwi ako ng fiesta. Para makapasyal ako dahil marami akong pupunta doon. Masarap doon pupunta doon sa fiesta para pupunta mga kaibigan. And then, so, laki pang oras. Ay oras pa, maghintay pa ako mag alas 6. Kinagbihis lang ako para, wala na, pag mga alas 6 na pupunta ako doon. Before 6. Kasi malapit lang, andun lang, maglakad ka lang. Malapit lang sa City Hall. So, magbihis lang ako para pag before 6, alis na ako. And then, bukas, busy naman din na bukas. 22 weeks. Bilis na araw. Malapit na ako mag-ano. Yan guys, grabe visit mo yung Sunday. Okay na yan, basta natakpan lang yung mga butas. Ay, okay na yan. Wala na yung problema. So, let's go mga Omega. Kung wala kasing aircon, hindi ko na yan. Hindi na ako bibili ng mga kortina. Hindi ko na hanapan ng paraan yung mga butas. Kasi lilipatin naman kami. So, kung kapag nilipat na ang Bago City Hall doon sa may Dulong Bayan. So, yun guys. So, matagal pa matapos. So, na-decide kami na talagang bumili ng aircon kasi sa sobrang init at magkakaroon daw ng aircon. Yeah. So, na. May mga Omega, simba mo na ako. Bagus.